Ito na guys, kangkong natin oh. Puputulin lang natin yung talbos. Yung talbos pwede na ilaga, pwede na ipangsahog sa. Kailangan yung tatanim ay ano, ito diyan siya tumutubo yung mga dahon niya, kaya kailangan siya dyan. Diyan tumutubo ang dahon niya na siya guys. May tubig na, lalagyan ko na ng lupa. Yung lupa ginamit yung garden soil, may halo na siya na coconut husk. Kung meron kayong ipa ng palay, pwede din yun, maganda din yun sa tanim, pataba. Ng palay. Yan siya guys, tusok-tusok lang siya. Pagkatapos niya ng mga 1 linggo, tutubo ng dahon dyan. Maganda dito yung malaking galon, yung sa mineral, para marami yung mailagay na puno ng kangkong. Nagdagan pa natin, magsiksikan yan. Ito ang tinatawag na self-watering. Balikan natin ito after 1 week. Yung tila niya, siya ang magsisip-sip dyan sa tubig para tuloy-tuloy lang yan. Okay guys, ayos. Thanks for watching. See you in my next video. Please follow and subscribe sa ating page, Team FDM TV. Bye bye. God bless. Assalamualaikum.